Hi everyone! Welcome back sa isa na namang episode ng Planadong Buhay. This is your host, Chris Cervantes, the founder of Cardinal Boy Financials. And today, pag-usapan natin ang isang napakahalagang topic para sa lahat ng mga hardworking business owners dyan, ang succession planning. Succession planning isn't just for big corporations or tycoons. It's about ensuring na ang negosyong pinaghirapan mong itayo ay magpapatuloy at lalago kahit na handa ka na mag-step back. At sino ba ang mas magandang pag-aralan kundi ang mga successful na tao sa larangan ng negosyo? At isang magandang halimbawa neto ay si Gautam Adani, isang matagumpay na business magnate mula sa India. Gautam Adani, the founder and chairman of Adani Group, ay nagtatag ng isang malaking empire na may kinalaman sa energy, resources, logistics, agribusiness, real estate, financial services at defense. Nalampasan niya na si Microsoft founder Bill Gates na naging pang-apat na pinakamayamang tao ngayon sa mundo according yan sa Forbes list. And I'm telling you, his strategic approach to succession planning is something every entrepreneur can learn from. Let's break down some key lessons from Gautam Adani's approach to succession planning and see how we can apply them to our very own family businesses. So are you ready? Let's get started. First up, early and proactive planning. Maaga pa lang ay sinimulan na ni Adani na ihanda ang kanyang mga anak para sa leadership roles. Para sa ating mga Filipino, mahalaga na maaga pa lang ay isama na natin ang ating mga anak sa negosyo. Ituro sa kanila ang mga proseso, ipakita ang mga challenges ng isang negosyante at unti-unti ipasa ang mga responsibilidad sa kanila. Imagine nyo ang inyong sari-sari store or family restaurant. The earlier you get your children involved, the better prepared they'll be to take over one day. Next, involve your family in the business. Sinigurado ni Adani na ang kanyang mga anak ay aktibong kasali sa iba't ibang aspeto ng kumpanya. Dito sa atin, napakahalaga ng pamilya. Gamitin natin ito bilang isang advantage. Ipasok ang ating mga anak sa iba't ibang roles ng negosyo, mula sa management hanggang operations. Ang hands-on experience na ito ay napakahalaga at maghahanda sa kanila sa mga complexities ng pagninegosyo. Merit-based succession is another crucial lesson. Hindi lang basta ipinasa ni Adani ang pamumuno sa kanyang mga anak dahil kapamilya niya ang mga ito, kundi sinigurado niyang sila ay handa at may kakayahan. Sa ating kultura, madali tayo mag-default sa family. Pero kailangan natin siguraduhin na ang papalit ay tunay na handa at kwalipikado. Hindi lang dahil anak natin sila o kamag-anak consider training programs, workshops, or even hiring external mentors para matulungan natin ang mga susunod na henerasyon sa paglilid ng ating negosyo. Defining clear roles and responsibilities is key. Binigyan ni Adani ng specific areas ang kanyang mga anak upang pamahalaan na hindi nag-overlap ang mga roles ng pamilya niya para maiwasan ang kalituhan. Kaya naman, lesson neto na sa atin, Clarity is essential. Clearly delineate kung sino ang gagawa ng ano para sa smooth operations. Ito ay mag sa potential conflicts at tumutulong na mag-focus ang bawat isa sa kanilang mga strengths. Transparency and open communication are vital. Si Adana ay transparent sa kanyang succession plans. Sa ating close-knit Filipino families, mahalaga na pag-usapan ang mga plano ng kinabukasan. Ito ay magbibigay ng tiwala at sinisiguradong lahat ay nasa parehong direksyon. Iwasan natin ang sorpresa na mala teleserye na sa last will lang nila malalaman kung kailan wala ka na, kung ano ang magiging role nila. Regular family meetings can help in aligning everyone's vision for the future of the business. Lastly, focus on sustainability and a long-term vision. Ang succession plan ni Adani ay naka-align sa long-term goals ng kumpanya. Para sa ating mga kababayang negosyante, isipin kung paano ang inyong succession plan ay makakatulong sa long-term sustainability ng inyong negosyo. Sisiguruhin neto ang iyong legacy ay magpapatuloy at lalago para sa mga susunod na henerasyon. Mas maganda kahit wala ka na, tatanawin mo sila mula sa langit na nakikita mong patuloy na lumalago ang iyong sinimulan. So there you have it, valuable lessons from Gautama Dani on succession planning na maaaring kapulutan natin mga Filipino. Tandaan, succession planning is not just about passing the baton. It's about ensuring the future success of your business and your family's legacy. Thanks for watching. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, give it a thumbs up, i-share sa mga kapwa entrepreneurs at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking mga channels para sa more insights. Until next time. Tandaan, maunlad ang pamumuhay sa planadong buhay.